everyone! Good morning! Tama kayo na nakikita. Meron akong kanton at meron akong bihon dito. Because today is my son's birthday. He turned 20 years old na. Kaya hindi na kayo magtataka kung bakit tumatanda na attach. Matanda na tayo. Meron tayong 20 anyos na anak. At dahil birthday niya ngayon, maaga akong gumising para maghiwa ng maraming iba't ibang klase ng gulay. At magluluto tayo ng Pansit Guisado. Tuturo ko sa inyo kung paano magluto ng Pansit Guisado. In my way. In Kapampangan way. Let's go! At magbabirthday ng Junakis ko.